Ayan, mega love shoutout po. At doon naman po sa mga nagsasabing malabo ang aking camera, baka malabo lang ang inyong paningin. Binisita lang namin yung aming kapatid at nanghingi kami doon sa kanila ng saging na saba. Dahil ang saging na saba ay tunay na masustansya. Dahil ito'y paborito ng mga walang asawa. Ayan mga guys, may baby dito at ayan matangos ang ilong, mabuti naman at hindi napasama sa 95% na mga pango ang ilong ng mga waray. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down yo. And for today's video, papunta po tayo ngayon sa Barangay Aruganga, Laoang, Northern Samar. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Aruganga. At ayan, paalis na tayo, umalis na pala, hindi pa alis. At ayan mga guys, mega love shoutout po sa mga bago pa lamang sa aking channel. Ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Laoang, Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. Opo. And for today's video, pupunta nga tayo sa Barangay Aruganga at bibisitahin natin ang aming kapatiran doon. Opo, for today's video. At ayan mga guys, medyo umaambon ngayon at tamang-tama lamang guys dahil mainit na mainit ang panahon at syempre kailangan din ito ng mga farmers natin, mga kababayan nating magsasaka, yung ganito mga pag-ambon-ambon para naman nang sa ganon sila ay makapagtanim ng palay. Opo, for today's video dahil isa ito sa problema ng mga magsasaka, ang walang ulan dahil walang irigasyon dito sa aming bayan sa Laoang, Northern Samar. At ayan na nga mga guys, nandito na tayo ngayon sa Barangay Aruganga, Laoang, Northern Samar. At isa nga ang barangay na ito sa bumubuo sa 56 barangays ng bayan ng Laoang, Northern Samar. At ito naman dito yung kanilang pantalan. Ayan mga guys, napakaganda po dito ng tanawin kung inyong makikita. At ayan, ipinakita ko nga yung aking chinilas. Ang dinig ko dyan mga guys, limited edition na to dahil nagsara na ba yung pagawaan ng chinilas na ito na Islander. Kasi taga-island kasi yung gumagawa nito for today's video. Charing lang guys. Ayan, ito po dito yung kanilang pantalan at umikot kami dito, tumingin-tingin kami dito guys. Napakaganda po ng kanilang pantalan dito sa Barangay Aruganga, Laoang, Northern Samar. At doon sa aking mga followers na nakapanood ng aking vlog sa aking pagpunta doon sa Batag Island, dito po ang pagsakay sa pantalan na ito. Opo mga guys. Ayan o, ang ganda-ganda ng tanawin dito. At ito po dito yung kanilang pantalan. Ayan guys. At ayan nga mga guys, balik na tayo doon sa kanilang mismong barangay dahil baka tayo ay anurin, baka tayo ay tapsikan ng balod dahil bumabalod po ngayon for today's video. Ayan o, ang ganda-ganda po ng kanilang pantalan dito, bagaman mahawag po siya. Ano ba yung mahawag sa Tagalog? Comment down below nga mga guys for today's video. Kasi nauubusan na talaga ako sa aking pagtagalog dito sa ganitong pag-voice over ko. Ang hirap-hirap talaga magtinagalog. Opo. Yung mga waray lang yung makaintindi sa akin kasi kayo marunong, magaling naman kayo managalog dyan eh. Ayan, kumiling na tuloy yung aking camera for today's video. Kasi nga nahiya akong videohan yung mga tao dyan dahil baka magalit sila. At ayan nga, ito nga pala yung aking nanay na nagpa-reband. Nandito din si Aileen at si Bibi Evie at si Mana. At pupunta na kami doon sa aking kapatid. Naglibot-libot kami dito sa kanilang barangay for today's video. Ayan, mega love shoutout nga pala sa lahat po ng mga taga-barangay Aruganga, Laoang, Northern Samar. Lalong-lalo na po doon po sa mga taga-Aruganga na nandoon po sa ibang bansa, nagtatrabaho po sa ibang bansa. Syempre, mega love shoutout din po sa lahat po ng mga taga-barangay Aruganga na nandoon po sa Maynila, nasa syudad, nasa mga bayan-bayan, nagtatrabaho para maitaguyod ang kanilang mga mahal sa buhay. At syempre, sana pagbakasyon ninyo, kami naman, ako naman, opo, ay inyong pasalubungan. Nanghingi ng pasalubong, pwede ba yun? At ayan mga guys, lakad-lakad pa tayo at malapit na tayo ngayon sa bahay ng aking kapatid. At dito nagtataka yung mga tao dito kung bakit ba nag-video-video ako dito sa kanila for today's video. Sabi ko nga sa kanila, wag nyo na akong intindihin, pero kung gusto ninyong masama sa aking pagbalag sa aking pagbablog, ayan, bumalandra kayo sa aking camera for today's video.
Ayan, mega love shoutout po dito po sa lahat po ng aking mga nadaanan, sa lahat po ng nasabay ng aking kamera, nahagip ng aking kamera. Ayan, panoorin ninyo ang inyong mga sarili, pasensya na kayo at malabo yung ating kamera for to this video dahil hindi pa nga tayo na nakakapag-upgrade ng ating kamera. At ayan, may nag-shoutout sa atin, shoutout sa inyo ate. Ayan, mega love shoutout po at doon naman po sa mga nagsasabing malabo ang aking kamera, baka malabo lang ang inyong paningin. Balitaw, pagpasensyahan nyo na ang aking kamera dahil parang pag-ibig lang yan, sa una lang matamis. At sa huli, iiyak ka din for today's video. Pero hindi po guys, talagang hindi po tayo nakakapag-upgrade pa ng camera dahil mahirap po tayo. Isa po tayong kabilang po tayo doon sa mga nasa laylayan ng lipunan. Opo. Kasi nga, hindi tayo nabibigyan ng ayuda, ng tupad, ng akap, ng 4-piece, at ng yung ayuda galing sa Tingog Party List. Inisa-isa talaga guys. Ayan, mega love shoutout doon sa mga nasasali dyan sa mga ayuda-ayuda na yan. Pero talaga, ayan guys, yung natutuwa po tayo na may mga ganyang programa yung pamahalaan para kahit papaano naman ay natutulungan yung ating mga kababayang talagang kapuspalad po talaga. Pero sana naman po ay talagang yung mga deserving po yung napipili dyan for to this video. At ayan, nandito na nga tayo ngayon sa mansyon nila Ninong Erning at Ninang Margie Tejero. At nandito din yung aking kapatid at asawa nila parang marami. Asawa niya, si Insa Annalyn, ayan si Inko Erwin at mga anak niya, si Marvin yung kasakasama ko sa pagbablog, si Jorina parang walis tingting at si Tok na mahilig sa Tok, opo, sa Tok Deng for today's video. At sila ngayong nangangalaga dito sa mansyon nila Ninong Erning at Ninang Margie Tejero for today's video. At ayan, papasok na kami, opo. Ayan, ang ganda-ganda po dito sa Mansion de Tejero. Opo. At ayan mga guys, ito yung kanilang bagong baby dito. At ayan, tingnan ninyo si Evie, titig na titig dyan sa bibi na yan. Baka gusto niyang bugbugin. Hindi, ayan, nagtataka lang siya na may baby dito dahil makailang punta na kami dito at wala pa ditong baby. At ngayon, nagtataka siya dahil ganyan nga, may baby na. Opo. Ayun, paikot-ikot na yung sinasabi ko sa inyo. Gaya din ng pagpapaikot-ikot ng kamera ng ating cameraman for today's video. Ako po yun na cameraman. At ayan, kanila nang hinarampangan ang mga bibi dito sa mansyon. At ako'y lumabas na, tiningnan ko dito ang tanawin na maganda. At yung mga dahon ng lubi ay medyo natatagak na siya dahil binagyo po dito. Opo, pero napakaganda pa rin po for today's video. At ayan mga guys, pauwi na nga kami dahil binisita lang namin yung aming kapatid at nanghingi kami doon sa kanila ng saging na saba. Dahil ang saging na saba ay tunay na masustansya. Dahil ito'y paborito ng mga walang asawa. Hindi, joke lang po. Pero ayan, ang ganda-ganda po dito ng kanilang barangay. Ito po dito yung isa sa mga barangay ng bayan ng Lawang Northern Samar. Mababait po yung mga tao, tahimik po yung kanilang barangay. At syempre mga guys, mga lilipayin, masayahin po yung kanilang komunidad dito. Kaya naman tuwing may okasyon dito mga guys, hindi talaga tayo pumapalya, hindi pwedeng hindi tayo pumunta dito dahil syempre bukod sa ito'y ating tradisyon, ito'y ating pangako, ito'y ating panata sa bayan, ito din ay pagkakataon natin na makapagtakgas. Makapanakgas tayo. Syempre hindi tayo makapanakgas kapag hindi tayo nagpunta-punta dito sa kanilang mga sa kanilang mga okasyon. Ayan, ang kanilang piyesta ay tuwing basta May ata yun. Ayan, shoutout sa lahat po ng mga taga-barangay Aruganga. At ayan mga guys, hanggang dito na lang ang aking vlog for today's video. Daghang salamat sa inyong pag-antabay, sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Salamat pa rin sa inyong patuloy na pagsuporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, you break it down you. At malapit na pang Pasko, kaya naman advance Merry Christmas sa inyo.